Hey guys, welcome back to the channel, RandomPHDude here. We are back. This is going to be another video para sa MNL48. Parang ang awkward, bigla akong huminga sa gitna ng MNL tsaka ng 48. Parang MNL 48. Naubusan ng hininga. Okay, anyway, we're going to do two videos para dito sa reaction na to. Ang ating requester ay si Kenneth Primitiva, and dun sa request niya kasi dalawa na yung nakalagay, and ang pagkasabi niya, kuya pwede mong gawan ng reaction to, total maikli lang daw yung isa, and may basta naaliw ako dun sa sinabi niya sa comment, kaya let's do this. Request mo this one. Uunahin natin yung unboxing ng silver play bottle. Medyo natuwa rin ako. Congratulations, guys. At meron na kayong silver play button. Parang gusto kong makita yung reaction nila kasi wala lang. Alam mo yun, parang nakakatuwa, I think. Let's go. Oh, may nag-ML pa dun. Ah, chocolate. Nakakaaliw naman yan. Natuwa kasi kala chocolate. Bakit may ganyan? Nai-imagine ko na ako yung isa. Ganito ba yung mga handshake? Nag-ML din sila? Uy, minsan nag-stream ako ng ML. Tara, laro tayo. Pag mga gantong games, nakakaliw talaga panoorin mga babae maglaro. Share. Janken po! Naku, magaling ako dyan. Nakakaaliw naman to. Oh. Parang feeling ko pag ako sumali dyan, tapos si Abby yung nasa kabilang side, may mga dugo-dugo pa ilong ko dito. Diyos ko, epic yun, guys. Minsan na lang magpapapicture, hihimatayin pa ako. Yes! Preach! Nasasangla po ba to? Pwede po ba to yung sangla? Picture lang mo! Yes! The best po talaga. Sana Nice! Nice! That was nice, guys. Nakakatuwa yun. Na in a sense na parang, kasi kung iisipin mo, technically, ang fan base nila is lagpas naman talaga ng 100,000 na yan eh. Sure, di ba? Tapos, pero yung parang makita mo na yung raw expression nila na natutuwa pa rin sila. Tama ba na ang silver play button is i-award pag 100,000? Oo ata, di ba? Pero kahit yung mga ganong maliit na bagay, feeling ko yung mga ganyan, ano eh, yung nagawa nila is above and beyond na dun sa kung ano yung ibig sabihin ng silver play button.
technically ganun talaga. Mas mataas na sila doon. Pero yung minsan yung mga small things talaga, sila yung nakakapagbigay ng ano eh, ng kasiyahan pa eh. Okay, next tayo. Ano na? Ang nakalagay, MNL48, Backstage with Abby at Kouhaku Uta Gassen. 2019, let's go. Hello everyone! So, nandito po kami ngayon sa Terminal 3 at mag-check-in na kami ng gamit. Excited na ako sa NHK ko. Grabe guys, ang lapit. Sana po magustuhan yung performance ko doon at ma-represent ko po yung MNL48. So, naririnig ba ako ng camera? Uy! So, Huwag ka masyado lumapit, Abby. Hindi ko kaya. At sobrang excited ako kasi balita ko winter ngayon sa Japan. So malamig. Kita niyo naman sa aking outfit. So papasok na po kami ng airport ngayon. Excited na ako dahil bukas na bukas magpa-practice kami. Ang lapit-lapit. Oh my God. Dito basta-basta ang event kaya isang privilege. Privilege talaga yung sasabihin ko. Pero sige, isang privilege ko na makapunta sa Kouhaku. Congratulations. Yes, so mag-update ulit kami niya. So, hello! So, nasa airplane na po kami ngayon. Sa airplane na kami ngayon. Grabe, oh. Kasi dali pa kayo makakadating ng mga 8 p.m. So, may time pa ako para mahulog. Grabe. Sobrang lapit. Kay ganda. Oh my God. Perfect na nila lang. Asa na ba yun? Diba, grabe ang ka-eyebags ni Mayora. Kaya mag-i-skip muna. Ha? Sana ay bag na lang ako. Ito yung tipo ng ano eh, pag tinapihan mo, magmumukha kang germs. Kaya, wag na lang pala. Baka magmukha akong bacteria sa tabi niya. Medyo. Hindi ko alam kung ano. The first time. Iba yung tense ngayon. Kasi, taas ng expectations. Grabe, wala siyang kasamang ibang ano, no, members. Hello everyone! So ngayon, paano ka natin tayo sa Manila Air? Nasa loob pa lang malamig na. Paano na pag sa labas? And then, excited ako kasi kasama ko mag-perform sa Kouhaku. And for more updates, please continue watching. Parang pati ako na-excite kahit hindi ko alam kung anong event ito. Hello everyone! Again and again and again! Sobrang lamig dito sa Japan. At alam niyo ba, si Abiling malakas ang loob, naka-skirt ang girl niyo. Pak! Kala mo, wait lang, itutulog pa ang aking mga paninda. Mga paninda. Mga paninda ni Abiling. Malamig na mahangin, parang sa aircon. Hindi pala aircon, parang nasa ref. Nasa freezer. Ganon, pak! Oh. Ewan ko kung naririnig niyo ako. Pero sana naririnig niyo ako. Wala na ako nadidinig. Nakatingin na lang ako. Nakatingin na lang ako. Wala na ako nadidinig. So, ayan ang mga lugar kung saan pwede kayong tumingin pag nanindyo kayo. Ang dami! Sa buhay! Wow! Sa hotel, and I think 1 hour and 30 minutes ang aming biya. So, meron pa akong time para magpahinga. Kape muna ako. Habang siya napapahinga, ako nabubusog yung mata ko. So, it's a win-win situation. Hello po! Ngayon magsisimula na ang Kouhaku. Siguro mga isang oras
minutes na lang magsisimula na kami. At bago kami magsimula, dinalaw kami ni Pikachu. Pikachu, Pikachu, Pikachu. Bingham! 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 Kung nakikita niyo po ang uniform ko, meron pong MNL48 na nakalagay. So, nakakatuwa kasi nagkaroon ng uniform ang MNL48 sa Kouhaku. Manila represent. Watch Kouhaku. Konnichiwa. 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 よろしくお願いします。言葉を教えていただきたいです。Kamusta po? Kamusta po? Ano yung nangyayari? Kamusta po? Kamusta po? Aw, natidinig niyo ba yun? Ano yung nangyari sa audio? Parang medyo nabingi ako dun ah. Sa audio ata nila yun, di ba? Oo nga. Patuloy, suportahan, sa Galing ah. darating na taon. Sana, maging masaya. Uy, ang galing niya. Ngayon. Salamat po. Ano kaya yun? Woohoo! Represent! Philippines represent! Wow! Hello everyone! Yes, wala akong boses, pero tapos na po ang show sa Kouhaku at sobra akong masaya kasi this is the first time na ang MNL48 ay makakasali sa Kouhaku. We are going to say hi to MNL. So hello MNL! Hope to see you soon, bye-bye! Yay! Hi! Santa, hello! Can you say hi MNL? Hi! MNL. MNL. Hi! Arigatou gozaimasu. Pwede siguro akong umupo kasi Grabe no? Nakayanan niya no? No! You're younger. I'm sorry. Sorry. Can you say hi to MNL? That's the name of our fan base. MNL. MNL. Yeah. Hi, MNL. Please support Pikachu. Yes. Jakarta. Thank you. Indonesia pala siya. I don't want to speak English. Thank you. Bye. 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 Nakakatuwa naman yun. Alam mo yun, parang kahit hindi ako solid na yung kasi syempre 'di ba kahit anong artist merong fan base yan tas yung circle niya andun yung core na kunyari sa MNL48 andyan yung MN Loves tas meron pa yung outer core na yung fans ganyan and alam mo kahit na hindi ako yung nasa mega pinaka major immediate support group ng MNL48 nakaka-proud kasi sabi nga 'di ba parang third time pa lang ito na may Filipino na invited sa ganitong event. First is si Gary V and then second is yung Smoky Mountain. Siya din yung nagbigay sa akin ng trivia, Kenneth. Tapos third is si Abby ko. Nag-i-illusion na ako. Anyway, ayun na nga. Uy, nakaka-enjoy. Maraming salamat, Kenneth. I enjoyed this video. And grabe. Hindi ko alam, pero congrats, Abby. Yung just the thought na sinolo mo yung journey papuntang Japan, na-hustle mo siya, and nagawa mo, natapos mo yung event. Grabe achievement na yun, no? Pwede mo ilagay sa resume mo yun, no? Tapos lahat tatanggapin ka na kahit saan. Grabe! Okay, so I think that is it. Thank you guys. See you again next time. Kayo na ulit bahala sa kung anong next video. Take care. Bye-bye.
On this journey we will find our souls begin to intertwine. A heart of gold forged to inspire. It's Starfire. It's Starfire.